kaninyong tanan, idol. Ako, si Tito Pongka. Oras na para ipalabas natin ang dapat ipalabas. Napaka-kontrobersyal. Nakipagkumpetensya lahat sa kanya. Walang iba, Pangulong Dagong. Mayong udto kanimo, Pangulong Dagong. Welcome to your show. I'm your guest. Maayong udto kaninyong tanan, mga kaibigan, mga igsoon, kapatid natin, Bisaya, mga Tagalog, Ilonggo, Bicolano, Cebuano. Anong masasabi mo ngayon, Pangulong Dagong, na nagsilabasan na lahat ng klase ng mga kalaban mo? Yung mga klase ng mga kalaban mo na never heard last year. This year, ang dami-dami nila. Well, because alam naman natin, Christmas is fast approaching. Kaya naglabasan na sila. Mamamasko na yan sa inyo. Mamamasko na ng boto. Pero kung ako tatanungin mo, this is my own opinion. Parang sawang-sawa na ako sa pakikinig ng iba-ibang linyahan na puksain ng korupsyon. Nasasawa. Anong say mo dyan, Pangulong Dagong, na sinisingil ka na 3 to 6 months mabubuksan na ang drug issue sa Pilipinas? Matagal na yan eh. Sabi ko sa inyo, I invoke my right to privacy. Now, ang gusto ko lang naman na maging okay ang lahat, lalo na ang aking mga To all the girls I've loved before. Kaya, let's begin! Oras na para sa ating unang sumbong mula sa ating mobile phone. Hello, what is your name? Hello, Tito Bong. Hello, Pangulo. Magandang tanghali po. Sino to? Si Jay, Pangulo. May gawayan. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, sumbong ko lang tong ibon dito sa puno na pinagsilungan ko. Bakit? Niputan ako, Pangulo eh. Buti na lang naka-helmet. Kung hindi, naiputan ako sa ulo. Alam mo magpasalamat ka pa rin, Jay. Alam mo bakit? Yes po. Kasi kung hindi ka nag-helmet, naging bato ka na. Dahil yung ibon na yan, yan yung ibong Adarna. Okay? Ingat ka, ha? Yes, Pangulo. Salamat. God next. bless. Kay Pangulong Isa bang sumbong dito tayo sa ating telepono? Maayong uto, what is your name? Si Michael Lamparanaque po to. Yes. Michael. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Sumbong ko lang po si Bibi Boy ng Paranaque. Bakit po ang lakas-lakas niya kumain? Ang di siya nalaki? Ang lumalaki po dapat yung pupurgahin yan. Iba ang lumaki yung nasa loob ng tiyan. Next. kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong dito tayo sa mobile phone. What is your name? No. Oy. Anong pangalan mo? Giyo po. Gio. Giyo po. Taga Mandaluyong. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Gusto po wala po yung trabaho namin. Bakit? At po siya papangalanan. Kasi papasok, amoy banig eh. Kasi Gio, umihi kasi siya sa banig. Hindi siya naligo kaya nag-amoy banig. Okay. Kay Pangulong Hindi lang amoy banig, Bong. Ano? May marka pa ng banig sa mukha. Kaya mapanghi. Yung si Gio. Oo. Hindi yung ihi. Alam mo naman na. Pero Umihiga ka ba dyan? sa banig. Sa ihi? Yaks. Yung ihi, yaks? No, yung banig. Uso yan sa probinsya. Yung banig. Hindi, yung ihi. Uy, pasintabi sa mga kumakain dyan. Nang ihi. Ng banig.
Dito naman tayo sa ating Facebook Live. Sumbong mula kay Jackie Mejido. Good morning, Pangulong Dagong at Tito Bong. Isusumbong ko lang po sana ang sarili ko. Bakit? Kapag nakakakita ako ng pusa at nag-meow ng meow, back po ako. Ano po ba ang gagawin ko sa sarili ko? Nagma-meow back daw siya. Meow. Meow. Ibig sabihin, meron kang balahibong pusa. Pusang iring. Isa pang sumbong. Dito tayo sa ating mobile phone. What is your name? Bossing Vic ng Laguna. Bossing. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, isumbong ko lang yung kasama ko sa Bakit? trabaho. Bakit bossing? Sobrang tamad niya. Oh. Pag pinagalitan siya ng boss namin, miya-miya nabalik yung boss namin. Nagsosorry pa sa kanya. Ang boss pa ang nagsorry. Tama, Pangulo. Parang gusto ko mag-apply dyan Kasi, alam mo bakit? Sa sobrang tamad niya, hindi na siya nagsusuri kasi pagod siya. Kaya boss na ang nagsorry. Kasi tamad siya eh. Sabi ng boss, ba't tayo mo magsorry? Pagod ako, boss. Lagi pa niya sinasabi, Pangulo, time management daw siya. Ano? Ang sinasabi pa niya, time management lang yan, ang Brad. Time management siyang mata. Dito siya sa akin, di ba? I will shut him down. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong. Dito tayo sa ating linya, sa ating telepono. What is your name? Hello, Pangulong Dagong. Jonathan po ito. Taga saan? Jonathan. Where are you from? Paco, Manila. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Sumbong ko lang, Pangulo, itong mga aso dito sa amin. Bakit, Jonathan? Ay, kahit saan lang bumomba. Nakatamak na ko. Sus, ginoo ko na jackpot. Yan ang sinasabi, jackpot. Jackpot ka, Jonathan. Oh. Atin tamakagod. Bigyan ng tissue yan. Masintabi sa kumakain. Ito lang, kung may mga alaga po tayong aso, isipin natin. Ha? Isipin natin pati yung kanilang mga bomba dahil may masasabugan na paa talaga dyan. Pati yung mga bisikleta, nakakuan na eh. Nakaapak na eh. Yun nga eh, pati bisikleta, naapakan. Walang tapaludo. Ayun, ginawang tapaludo ang likod. Pasintabi sa kumakain. Maraming salamat. Ang tapaludo. Okay. Iyaki. Next. Isa pang sumbong. Hi, Tito Bong, Pangulong Dagong. Isusumbong ko lang sana ang aking kaibigan. You know. Sayaw ng sayaw sa TikTok. Hindi naman bumabalanse ang tugtog at ang kanyang aksyon. Kilalang kilala po siyang DJ. Siya po si Papa Charles. Nagmamahal, Papa Carlo. Oy, Papa Carlo. Nagsilipatan na talaga kayo dito sa pa-number 1 pa lang na istasyon. Sabihin mo sa akin, Papa Carlo, feeling ka, trade tayo. May i-trade in ako sa'yo. Hindi, alam mo, yan si Papa Charles. Pag naboboard yan, nagti-TikTok lang yan. At least, TikTok lang pinagkaabalahan yan. Hindi na siya nasangkot sa illegal. Diba? Hindi, at least, hindi illegal. Kaya ikaw, Papa Carlo, idol ko yan eh. Sila ni Jepoy. Kasi, membro yan, the Good Husband Club. Si Jepoy, hindi lang yan idol ko. Ano pa yan? Crush ko ba siya? Ay. Dax na Dax. Isa pang idol na nag-message at nagsumbong. Si Alan, akala ko yung senador. Si Alan Kayoyong. Asa ng Gismail na ko. Isumbong mo lang itong tiyan ko, Pangulong Dagong. Bakit? Pag may pera ako, pag nakakakita ako ng pagkain, hindi ako nagugutom. Oy. Pero pag wala akong pera, nagkakandara pa ako sa kakahanap ng pagkain para lang makakain. Ano kaya ang nararapat kong gawin dito?
Oh, hindi maghanap ka ng pera para makakain ka. Kung wala kang mahanap ng pera, maghanap ka ng manlibre sa'yo. Yan, ganun lang yan. Isa pang sumbong, Pangulo. Style yan, Bong. Pag bibisita ka sa kaibigan, i-timing mo na lunchtime. Pre, nakikinig ka ng isumbong, pre, pero nang kumakain ba, siyempre, imbitahin ka man. Oh, next, hello. Isa pang sumbong. Hi, what is your name, mobile phone? Good morning, Pangulong Dagong. Oh, kisan eh. Si Alice Dayaon ni Pangulo from Tibangay, Bukidnon. Oh, asa mga karon? Na ako sa among balay, Pangulo. Saan? Sa Tibangay, Bukidnon, Pangulo. Layo ka din ng inyo. Sa Mindanao pa ka? Sa Mindanao, Pangulo, kasi super fan niyo po kami. Ay, salamat. Asa, doon na naabot yung signal namin dyan. Dyan, number 1 kami. Dito sa Manila, hindi. Oh, Alice, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Nawala si Alice. Liz. Liz. Hello? Hello, Pangulo, may utpan mo. Oh, kisan eh. Naging lalaki si Liz. Nag-transform na. Kisan eh. Ako si Redentor, Pangulo. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, tumbong ko lang ang asawa ko. Bakit, Tor? Utusan ko siya, binigyan ko siya 100, utusan ko bumili ng ulam. Ang pinalik sa akin, ang sukli, 93.9. Ay. Wala. Ang binili niya, kalahating pansit lang yun. Sabi ko sa Pangulo, bumili ka ng galunggong doon. Oh. 93.9 ang kilo. Oh. Ang pinalik sa akin, 93.9 din. Oh. So wala siyang biniling galunggong. Ha? Pangulo, Wala siyang galunggong na nabili. wala. Kasi sabi niya, ang mahal ng kilo. Bakit? Magkano bang kilo? 93. Ay, nice. Ay. Sige na. Ako nang bahala sa gonggong galunggong. Isa pang sumbong mula naman ito sa pinakamamahal nating taxi driver na si Jomar Tulumoro. Isusumbong ko lang sana ang mga kasamahan kong taxi dito sa aming garahian, including Ronald Taray. Wala na kasi silang matinong sinasagot pag tinatanong ng aming amo kung magkano na ang boundary namin ngayon. Ang parating na lang nilang sinasagot sa tuwing naniningil si Bossing, 93.9. Ay. Parehas sa mong redentor na. Pampakugon na mo. Oh. Isa pang sumbong. Hi, what is your name? Jordan po, Jordan. Uy, Michael Jordan na yun eh. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Ano ba? Susumbong ko lang po kasi yung kwento kanina, yung tito ni Marvin. Rayuma lang yung sakit pero para pong na-stroke eh. Oh. Bakit po ganun? Matanda na kasi siya. Magbuot man ka. Sige na, next na. Mag-orasyon na nga tabi, bida ning. Isa pang sumbong pahabol. What is your name? Meron ba ba? Hi. Yes. Hi, Tito Bong. Hi, Pangulong Dagong. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, isumbong ko lang po si Bea. Bakit po? Nag-o-online class nangunguha po ng lisa sa ulo niya. Ay, kasi ma'am, ang chismisan kasi ngayon online na rin. Diba? Usually magkukuha ka ng lisa, nagchichismisan. Bawal mag kumpul-kumpul. Kaya online na rin ang chismisan. Online din. Habang nag-online, nagkuha din siya ng lisa. Salamat, orasyon na tabong. Para sa ating mga orasyon, para saan at para kanino, malalaman natin yan right after the Oremus. Maayong adlaw. Atong sugdan ang atong Oremus para swertihin po tayong lahat.
Sabay-sabay natin bigkasin ang onod, bokog, bokog, onod, boto, laman, laman, boto, onod, bokog, bokog, onod, boto, laman, laman, boto. Orasyonan ko lang ang mga taga Santon Plus Herbal Capsule o mga taga Santon Plus Coffee Mix, labi na sila Doc Creams Oy, o yung mga staff. Salamat sa inyong pakikinig. Hendrix Kaday, kay Don Rolyo na nagsilibrar siyang birthday. Hindi daw siya naghanda dahil nagpabakuna daw siya. Tiniming mo talaga na magpabakuna ka. Si George Simeon hindi siya nagkakain sa birthday dahil nagpabakuna daw ang celebrant. Lalo na si Marlon Gokman sa kay Busing Padong Silo Batangas, si Boss Carlos Paulo Garcia and Manager Mauricio Buyonas Junjun. Salamat sa inyong walang sawang pakikinig. Ronald Taray, ay, si Gilbert Regala, lalo si Aurelio Jimboy, Mike Espinola, Tin Manata, Angel Sorion na nag-birthday ang kanyang apo ngayon. Bukas ang selebrasyon. Hindi tayo nagtanong dahil hindi naman tayo imbitado. At sa lahat na rin ng mga tropa ni Attorney BJ Palataw at lahat ng mga Palataw family, pati na rin ang mga tropa ni Ate Babes sa may notaryuhan sa Borromeo, si Alcid sa kanilang bagong staff na pogi na mabango pa. At sa lahat na rin ng mga waiters at waitresses ng Ihaw Balot Plaza, kauban si Kuya Eric, si Ate Minda, si Ate Margie, at lahat ng mga Dax Jutes na mga waiters dyan. Oras na, Pangulong Dugong, para sa ating pinakamamahal na last talk. Go ahead. Ito'y last talk mula kay yung the other day ay last talk mula kay Emmanuel. Ngayon naman last talk mula naman ito kay Jinky Jinky ng Malate. Pangulong Dugong, last talk, mabilis o mabagal? Mabagal. Mabagal kang tumayo. Oo, matanda na eh. Pero at least, tumatayo pa rin. Mabagal nga lang. Dandahan ba? Parang bulak-bulak ba? Ang bango-bango. Pangulong Dagong, last talk. Yes, go ahead. Helicopter o submarine? Helicopter. Sanay ako dyan. Na paikot-ikutin hanggang mawala ang makina. Sige na ako. Gusto niyo nang mawala ako Binayaran yata to Marami na talagang galit sa'yo. Takbo. Pangulong Dagong, adobo o pinirito? Adobo. Adobong baki o palaka? Pinirito lang. Wag lain maghahapa ang baki. Mahimok ang baki. Last talk, Pangulong Dagong. Yes. Meron o wala? Meron. Meron kang talong. Wala. Talong na hindi na torta. Wala. Okra ito, okra kasi mabalahibo. Mabalahibo na juts pa. Meron ka ng talong na hindi na torta. Hindi, buo pa. Hindi pa nabiyak yung itlog. Pangulong Dagong, last but not the least, last talk. Yes. Sino sa tingin mo ang magaling mambulakbol? Ang DJ o ang estudyante? Ay, magaling magbulakbol ang DJ. May ibang DJ. Honestly pag na-enjoy ka kasi sa pagdi-DJ, nawawalan ka ng ganang mag-aral.
Totoo yan. Kaya best advice. Mhm. Na dapat tapusin mo na pag-aral. Then, dali na lang yan mag-DJ na yan. Ako na bahala sa inyo. Basta hindi lang mag-attitude. Basta walang attitude. Problema, nag-aral pa lang, attitude na. That ends our last talk. Maraming salamat, Jinky ng Malate, Metro Manila, sa iyong pinakamamahal na last talk suggestion. Like on my Facebook, Tito Pong Ka! Salamat, follow nyo rin ang ating Facebook, IFM 93.9 Manila. Then IFM Manila sa TikTok, pati sa YouTube. Hanapin nyo yan. Apil na lang ang Idol Dagol TV sa YouTube. Maluoy na mo ang Idol Dagol sa Facebook. Road to 100 million na daw. In your dreams. Happy birthday kay Kuya John, mga taga Niconica, kay Melvin Boy Side Mirror Lucanyas, mga taga Tondo nga kaibigan niya. Hello sa inyo diha. Happy birthday kay Rodette Joy Lactao, Samantha Chloe, hello sa Tondo. Salamat kaninyong Matampuhin pa naman yung kaibigan kong si Melvin Lucanyas. Swerte ka nga bong pag ikaw pumunta, pakainin na painumin pa. Pag ako magbisita doon, bias talaga yan. Bakit? Ano Tubig rin taon. Yun ako. That ends our last talk. Daghang kaing salamat, Pangulong Dagong. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Ito po si Pangulong Dagong. Enjoy the rest of your Friday. Ingat po tayo. We are still in MECQ. Alam ko na inis yung iba dahil biglaan. Well, next time kailangan mag-decide talaga bago ano. Kahit Pero- ako, nabigla din ako eh. Pero dahil sa pagkabigla ng announcement mo na yan, Pangulong Dagong, nakarelate sa'yo si Randy Gay. At saka ang Mrs. Gay ng buhay niya. Miss Gay. Salamat po at mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo, check your oras, 11:58 na. Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko ang IFM. Sa mga payo, sa mga kwento, idol ko ang IFM.